So today, I'm going to share to you kung paano magkulot ng buhok gamit ang hair iron. Yung iba, hindi nila alam paano. I-share ko sa inyo yung technique. Siyempre, gusto ko sana ipakita sa inyo kung nagwo-work siya ng magpa-straight ng hair. Para lang ma-prove ko na hindi lang siya pangkulot, diba? Nag-blower na ako ng hair BISPRINS. Ayan. Kaya lang, tinali ko yung hair ko, kaya nagkaganyan siya. Eto po. Yan. Hindi ko alam kung napanood niyo yung na-engage ako kay Dodong nung January 1 nung New Year. I can put it here. Yan. I tried curling my hair using this one. Tapos yun, nag-work siya. Okay, i-straight muna natin para lang makita niyo BISPRINS na nag-work talaga siya ng pampa-straight. Vodana ang brand niya, and na-order siya sa CRISHA'S sa lab. And if you want to get a discount, you can go sa description box. So, malaki yung masasave mong money. So, meron siyang on-off. On na natin. And then, you can choose kung gaano kainit ang gusto mo. And may kasama siyang dalawang clips. Nag-upload ako dito sa community. May tanong dito, BISPRINS, na nasagot ko na before. So, sa mga hindi ko nasagot, ibig sabihin, BISPRINS, nasagot ko na. So, if you want to know the answer, pwede kayo pumunta sa aking Get to Know Me videos. Just type Get to Know Me CRISHA'S na natin! Kasi may init na siya eh. Okay. Boom. Sa kabila. Yan. Goodbye, bruha. Yan, tapos papasok ulit. Okay, di ba? Parang may bagong gupit. Hindi pala. Kapag nasa harap ka, dapat yung hair mo papalabas, pa ganun, yung curl. So, dito din, pakilabas din yung curl. Kasi, pag tingnan mo yung pabaliktad, yung paloob, hindi siya maganda tingnan. Ewan ko, pero yun yung napansin namin and yun yung ginagawa ng hairstylist lagi. Eto, ipapasok ko na. Palabas yung curl instead na papasok. Okay na natin. Ipit ka na ng hair na gusto mong ikulot. Tapos, yan o, palabas. Tapos, imumove ko siya, BISPRINS. Ginagalaw ko na siya, iniipit ko siya. Tapos, iikot ko ulit. Yan na. Iniikot ko ulit. Hindi pala madali mag-explain. Tapos, iikot ko ulit. Ikot ko ulit, ha? Ayan. Tapos, iniipit ko pa rin yung hair niya. Hair ko pala, tangi. Yun yung hair ko. Ayan. Tapos, minumove ko pa konti-konti. Ayan, nakulot na siya. Ayan o. Minsan, it happens na may nabitin. Ayan o. So, gawin mo, ipalabas mo lang ulit. Palabas mo ulit, tapos ikulit mo lang ulit. Paikot. Paikot lang siya. Yan. Then, it's curly. Curly. Try na natin paloob. Yan. Paloob na to. Ikot-ikot. Ikot-ikot. Ayan o. Ikot mo siya, pero huwag mong bitawan na mapasok ka. Tapos habang mo iniikot kasi, ginagalaw mo yung hair mo pababa. Para lahat makulot. Kaya mo siya iniikot. Tapos lahat nasasama na siya dun sa loob, yung kulot. Diba? Kukulot na yan. Boom! Kulot! Actually, madali lang siya. Ano lang, kung nakuha mo lang yung technique. Experience, di ko na sinasabi na
Ito lang ang pwede niyong pangkulot. Syempre may pangkulot din dyan. Pero syempre kung nagtitipid ka, you want a 2-in-1 like me. Okay na sa akin yung pang hair iron kasi sometimes gusto ko straight. Tsaka, alam mo yung pag magbiyahe ka, yun, gusto mo isa na lang dalhin mo. Diba? May pangkulot, tapos may pang straight. Minsan walang nasasama, ulitin mo lang siya. Likod. Pag sa likod, ang ginagawa ko, kuha ka ng hair. Kasi mahirap talaga magkulot sa sarili mo, diba? Pag walang help, lalo pag sa likod na. So, pag kuha ka lang ng hair, tapos, ayan, pa-side ka naman, magkulot. Ang mahirap lang dito pag short hair ka sa likod. So, saan po ang dream vacation nyo ni Dudong? From Pia Denise Jopia? Or Hopia. Ang gusto lang namin na magsama kami dalawa and have a long time together. Kasi ang hirap pag artista, BISPRINS, kalaban namin yung time, yung schedule. Wala masyadong time si JOEM kasi ayun nga, meron siyang movies, tapos meron pa siyang teleserye, tapos minsan meron siyang break but like 2 days, 3 days. So, ang dream lang namin is mabigyan siya ng sobrang habang time para lang, you know, makalabas kami, makaalis kami ng sobrang haba. Ako na yung sa loob, so nagsak ko na yung hair ko para makita mo na yung ikukulot sa labas. So is, get some hair, then just curl it. Yan, curl na siya agad. So, Ruth Angela Lacuna. Hello, Inday. Ano po para sa inyong pinakamatibay na ingredient para sa isang relasyon upang magtagal? And how do you handle conflicts with Dodong? Love you always. I think the ingredient is love. Kasi if you love a person, kahit kanino, diba? Like sa parents mo, sa loved ones mo, sa grandparents mo, ang meaning kasi sa love, ano na yun, isang formula na yun with respect, with understanding, with peace, with patience, forgiving, giving, diba? So, if meron kang love sa person na yun, you know, everything follows. How do you handle conflicts with Dodong? I give space. Bibigyan ko ng oras na mag-isip. Kasi dun mo rin ma-realize yung mga mali mo instead na you keep on yelling, yung puro kasalita. Tapos magsisisi ka pa kung may sinabi kang masama. So, mas maganda yung tahimik ka na lang, tahimik ka, bigyan mo ng space, ma-realize mo yung mga things na, oh my God, parang mali ata yung ginawa ko. Or minsan, baliktad, ay, oo nga, mali yung ginawa niya. So, siya din ma-realize na Vanessa Allison, what is your dream job if ever you'll stop creating videos? Love you. Hello! Actually, this is my dream job, so there's no reason to stop making videos. Liza Uni, how do you feel kapag may nagpa-picture kay Dodong and mahirap pang may boyfriend na artista? Pa-shout out! Hello, Eliza Uni! Actually, I feel happy na marami nagpapapicture kay JOEM kasi syempre, recognize sa kanyang work, which is a good thing. Hindi na nilam yung pangalan niya, sabihin pa yung karakter. Like for example, si Kaloy, napanood kita sa ano ba, sa Pusong Ligaw. Ano ang money saving tips mo? May certain percent ka ba sinisave sa sweldo mo? Hirap mag-ipon. Wonder Jasmine. BISPRINS, try to follow and subscribe kay Wonder Jasmine. She makes also video. Pag YouTuber kasi, hindi same yung sweldo mo per month. It really depends on the views and sa ad. Pero pag maraming pumasok, eh ano ko din na, uy, ito lang gagastusin ko, ganyan. Ako kasi hindi ako magastos. Kung kailangan kong gastos ako. Eh, ang ginagastos ko usually, yung mga needs ko, like, may, virgin coconut oil, yung mga cotton buds, yung mga kailangan sa bahay, napkin, gano'n. Kailangan mo talaga yun gastusin, di ba? Pero yung mga luho, yung mga shopping ng damit, hindi kasi ako masyado maano sa damit. Nung hindi pa ako YouTuber, what I do is I buy plain clothes para hindi mapansin ng mga friends ko na paulit-ulit lang yung damit ko. Kasi if I
buy the same printed clothes. Mapansin nila na paulit-ulit yung suot ko. Yun lang. Pero, ano pa ba yung ginagawa ko? Yung sa makeup before, yung hindi pa ako YouTuber, I don't receive any makeup products. Ang ginagawa ko naman is, I buy quality makeup. Before, ang binibili ko yung mga mamahaling makeup. Pero, good for 3 years. Bilhin ko talaga yung pinaka-favorite kong eyeshadow. Like, for example, the Naked Urban Decay. Tapos, bibili ako ng eyeliner ng MAC. Sa sobrang mahal niya, it lasts for 3 years. Minsan, 4 pa. So, tipid siya kasi ang ginagawa ko, hindi na ako bibili ulit after 3 years pa. Ewan ko, hindi ko alam. Control kasi din siya eh. Kinokontrol mo yung sarili mo. I save more than sa gastos ko. Kasi, I always think of the future na, what if? I had a bad experience before na wala akong savings and wala ako. Tapos, kumakain na lang ako ng cup noodles noon, BISPRINS. Kasi wala nang ulam, tapos tinitipid ko yung water ko kasi hindi ako makabili man lang ng tubig. Kasi iniisip ko yung the next day. So, yun. Sorry. So, ayoko na maulit yun. Yung wala ka na talagang pera, wala ka na lahat. I'm more on, dapat you have to save more kasi ang dami mong gamit pero wala naman pala laman yung wallet mo, di ba? Crystal and Vlogs. Hi po! Hello! After nung proposal ni JOEM, may balak kayong magpakasal anytime soon. Rachel's Life. Hi Rachel's Life! Of course, may balak kami magpakasal soon. I'll update you naman, BISPRINS. Hindi naman kayo ang last ang makakaalam dahil my BISPRINS are part of my family. I will let you know kung kailan. Okay? But for now, wala pang date. So, thank you for asking that question. So, Victoria Tilan, how to make a relationship last? I think it's not about making a relationship last. It's about your love towards that person. You're willing to stay for him or her. Tapos, dapat same kayo. Hindi dapat ikaw lang. Kumbaga, teamwork. Kaya siya relationship kasi dapat same kayo. So, sometimes, hindi talaga naglalast yung relationship kasi hindi kayo same level of thinking. Like, yung isa gusto nito, yung isa ayaw na. So, meaning, wala na. Pero kung same kayo, syempre tatagal talaga kayo. Teamwork talaga siya, BISPRIN. Bansang Bingot. Do you have plan po na magkaroon ng baby? Gusto ko rin magkaanak, but mas gusto ko sana magkasal muna para mas ma-blessed yung baby and kami, yung relationship namin. So, after na lang ng kasal, BISPRINS. Paano kung pinatigil ka ni Dodo mag-vlog? Susunod ka ba? O hindi? Bakit? Actually, yung question mo, imposible kasi si Dodo ang aking #1 fan. Siya pa ang nag-support sa akin na ituloy ko dahil gustong gusto ko. At siya pa nag-research at tinutulungan niya ako paano gamitin yung camera, yung ilaw, mga pailaw. Diba artista siya, BISPRINS? May mga background siya about sa mga ilaw and camera since nag-shoot. Pero kung ginawa man lang sa akin yun, BISPRINS, hindi ko papayagan dahil alam mo yung love mo yung ginagawa mo tapos pipigilan ka. That's just messed up. Really support each other. Kung anong gusto mo, gawin mo. Basta masaya ka. Gusto ko masaya ka. Ganun talaga si JOEM sa akin. Ganun din ako sa kanya. So, Inday, I really love your contents. Yung question ko, paano maging confident? Maiwasan yung insecurity sa sarili mo. Kahit advice lang kayo ng self-esteem ko. Salamat kaayo. Sincerely, Janessa. Hi, Sincerely, Janessa. I have a weight problem before na sobrang taba ako, laki ng tiyan ko. So, ang ginawa ko, I focus on myself na, ay, mag-gym na lang ako. Kasi puro ako salita. Dami kong reklamo. Why not? Mag-gym ako, diba? Kesa mag-compare ako sa mga buti pa siya. It just makes you feel bad.
Pero kung nag-focus ka na, ay oo nga, gawin ko nga to para magkaroon ako ng abs din, para maging flat din yung chan ko, para wala na ako. Kesa buti pa siya. You have to focus on yourself and love yourself. I'm pretty sure kung nagawa mo na yung mga kailangan mong gawin, sobrang happy mo. Okay, patapos na tayo magkulot, BISPRINS. Make sure na meron kayong hairspray. Samantha Faye Espiritu, Ate Krisha, how do you stay very positive, happy, and magaan kasama? I would like to be like you. It means you're thinking positive things. Happiness kasi is a choice. For example, sa bahay lang ako, malungkot ako, iyak-iyak ako dito, pero hindi ko pinili yun. Ang pinili ko, na lang ako ng video, gagawa ko ng paraan para maging masaya, which I love making videos. Which makes me happy. Think of a thing na what makes you happy. Sino mas malambing sa inyo ni Dudong? Judy Ann Alinea, wala atang may mas mahigit. I think we're the same. Inday, paano malaman kung naka-move on ka na talaga? Isang tao. I think ako nung time na niwan ako ng ex ko, nalaman ko na naka-move on ako kasi yun yung time na hindi na ako umiiyak kasi nung una iyak lang ako, hindi ako makaget over. Tapos jogging, parang nilalabas ko lahat ng sama ng loob ko, parang takbo ako, kainis ka. Pero sarap ng pakiramdam kasi parang yung puso ko, alam mo yun, hindi na ako nag-jog nag-sprint. Pero yun, araw-araw ako tumatakbo nun. Tapos araw-araw din ako umiiyak. Pero ang sarap ng pakiramdam kasi nalabas ko lahat ng pain. Then, naka-move on ka na kasi kung naka-forgive ka na eh. Over na ako kasi okay na eh, napatawad ko na. Pero syempre, hindi mo na makakalimutan yun kasi memory yun nangyari sa'yo eh. Pero at least, diba, nakapag-forgive ka. Yun yung importante. Pag nakapag-forgive ka na, it means nakapag-move on ka na. Yun talaga ang pinakamahirap gawin. Pero forgiveness is really part of moving on. Lip tint pa more. Yes. May maliit siya! Look at the size. And alam ko may pink din ito. Tingnan mo. A small Vodana. Maganda tabaon mo, lalo na if you're on the go. Ano sa mga iba dyan na nagbabaon ng mga pangkulot para makikulot sa labas. Or, I don't know, may iba sa office ginagawa nila yon kasi may place to do it. Ang iba naman, they always travel. So, maganda rin siya kasi fit. Yun lang. Does it work? Curling it? Right? Off din siya. Pero, wala na yung temperature. Dito kasi, merong temperature. May napipili kang 100 to 200 degree. On and off. Then, here, meron talaga siyang oh, it works! Pero tingnan din natin kung kaya niya magkulot. Uy, kulot pa rin. Kaya niya. So, gagawin mo sa dalawang hair iron na isa lang naman ang kailangan mo. Kaya, please go check out my Facebook page, crishacrae. I'll put it sa description box or kani. Please follow me there, BISPRINS, kasi I use this Vodana, yung green, just for the video. But I'm going to give this away since meron na akong lumang Vodana. Why not share it to you, BISPRINS? Check out my post sa Facebook page and malay mo ikaw yung manalo. Good luck, BISPRINS! Oops. Kain kasi ako sinigang. Gusto niyo yung video, please like and share it. Mga hindi pa nakapag-subscribe, sana ma-subscribe kayo para ma-notify din kayo pag may bago akong videos. Salamat kaayo!